guys, for today's video, ayan, mangingisda tayo, maglalamba tayo. Sama tayo kay Papa, kasama si Justin Bieber. Ayan, oh, di ko makita si Justin. Ayun si Justin. Ay, wala si Justin, di ko makita. Basta, mamaya, pagkalala ko sa inyo si Justin. So, Justin guys, yung makasama natin sa today's video. Ayan yung mga batang yagit. Pero na ini sisa mas taga mas pati. Kaya korog mga kanya.
Barurog, sapsap. Ano ko lang? Kamu pang nakain. Ako wala kasakaan. Uy, wow. Guys, sobrang habang isda. Tawag yan guys, barira. Yan. Nakatado Justin. Tawag ang tawag. Yawn. Sige na. Sarap batas ang dogi. May dugo na magdalulubi. Ay, ay, pandi mo eh. Tara dito. Dugo na sila. Sapo. Guys. Yan, pwede tutukan. Makulog ini. Magulat. Dati yung buhay yan. Yung mga nag-ano yan. Ganda ang tinubakan. Lakad lang. Guys. Hindi mo pwede yung natutuwa. Yan na ako. Kamuta mga. Masag. Masag. May ibang klase, may lapu-lapo,
nagpatos tapos si Gorgo. Ano bang talang? Oh! Oh, guys! Sword. Espada! Sword! Masakit, ano to? Matarong ganang ito. Yan, yan dapat. Ow! Hey guys. Sword. Matarong talaga. Oh, wala na. Abo. Abu-abo. Lihat mo natin yung abo. Tarong ganang. Iwanan tayo, tumagilid kita. Sigurado naman doon papangot. Tapos. Yun na. Yun na. Tama. Tayo na muna. Ay, ano, maganda yan. Iwanan tayo na. Pinagmamagbarong si espada na kapi naman. Sira. Pangit pag mayang kang kubalik di. Tatamaan ka ini. Buray. Dapat talaga. May makubal magayon. Talang ko matatapos. Nasa loob. Sa pagtao. Para tapos dito ng api no. Ronot. Pagod ang parurog. Ayun payo. Gano'n na buhay. Ayun payo. Tapos. Yan guys, tapos na. Ayan, tapos aarya ulit namin. Tapos babalikan ulit mamayang hapon. Ayan, tapos na. Yan, maaryan. Motor yan. Hindi, motor yan. Ito, mabilis mag-aris ako. Guys, area ulit. I-area namin kasi pag pangisda kahit ilang beses area ako. Basta masipag ka lang. Ayan. Siguro pwede mga 10 beses isang araw. Ayan.
So hey guys, ito yung nahuli namin. So ayan, sobrang bilis lang namin. Mga inabot lang siguro kami ng 1 oras. Ayan, ito yung pinakamahaba. Ayan, so ayan, thank you for watching guys. God bless everyone. Barira. Espada, no? Espada ng taro. Ilang pirato na yan. Taro lang. Guys. Ayan, back to house. Oh, back to house. Back to house. Ayan guys, so ayan, dito na tayo sa bahay.